Hello, si Alvin, ang inyong tech guy, tech tips, reviews, and guides. At muli na naman ako nagbabalik guys para sa isa na namang phone review. Ito ay ang review ng Tecno Spark 6 Go. Of course guys, simulan muna natin sa unboxing ng ating Tecno Spark 6 Go at makikita natin siya sa kanyang blue and yellow na box. Medyo too colorful for my taste guys, pero phone naman ang binibili natin so hindi ganun ka-deal breaker ang ganitong box. Nasa loob nito guys, of course, ang ating documentation, jelly case, earphones, charging cable, charger, and of course, ang ating Tecno Spark 6 Go. Somehow nakakatuwang kumpleto ang accessories ng ating box. Hopefully, mas marami pang phones na lumabas na ganito ngayong taon, imbes na nagbabawas pa ng mga laman sa loob ng box natin. Ngayon guys, focusing on our phone, pagdating sa colors, available to in Mystic White at saka Aqua Blue. Sa design, smooth ang texture ng likod natin na may diagonal patterns kapag tinatamaan siya ng lighting. Walang gaano kakaiba pagdating sa design ng phone na to, something that you would expect mula sa isang budget phone. Nasa likod ng phone na to guys ay ang kanyang fingerprint sensor. Surprisingly guys, mabilis ang response time ng ating fingerprint sensor, so mas nakakatuwa to knowing na budget phone ang pinag-uusapan natin. Although to be honest guys, mas prefer ko pa rin talaga ang mga underscreen fingerprint sensors kesa yung mga nandito talaga sa likod. Aside pa dyan guys, dito sa upper right corner naman ng ating phone ay ang kanyang camera setup. Isa itong 13 megapixel main camera tapos mayroon siyang depth sensor. Ngayon sa harapan naman ng phone natin guys, meron tayong 6.52 inch 720p display. Nothing really special pagdating sa display ng ating phone, pero medyo kapansin-pansin ang kapal ng ating bezel, especially dito sa baba ng ating phone. Hindi naman siya deal breaker para sa akin dahil again nga, pagdating sa mga budget phones guys, ito yung mga i-expect nating mga compromise. Sa taas naman ito guys ay ang ating teardrop notch na 8 megapixel selfie camera. Ngayon, pagdating sa camera guys ng ating Tecno Spark 6 Go, of course, hindi natin pinalagpas at inalam natin kung kamusta nga ba ang camera performance niya. Ito syempre ang mga pictures na na-capture natin with this phone. So guys, after taking pictures using the camera nga ng ating Tecno Spark 6 Go, masasabi kong maganda naman ang mga photos na makukuha natin, especially in good lighting situations. Ngunit guys, mapapansin nyo kapag medyo limited ang lighting natin, especially sa mga indoor shots, talagang nagsastruggle na rin ang ating Tecno Spark 6 Go. Mapapansin na hindi na as sharp ang mga pictures natin, tapos pagdating naman sa colors, talagang nagde-degrade na siya na maigi as compared sa ating mga outdoor shots. Masasabi ko guys na again, to be expected to mula sa isang budget phone. Actually, quite impressed ako dun sa mga outdoor shots natin. So masasabi ko lang, make sure lang talaga natin na very good ang lighting natin whenever we are taking photos. Pag low light situations naman guys, very understandable pa naman ang pictures natin, pero hindi ito ang tipong Instagrammable para sa karamihan. Overall, quite impressed pa rin sa ating camera, kung saan na-outperform pa nito minsan ang ibang mga budget phones, lalo na sa kanyang price range, pero not too impressive na talagang mapapawow ka talaga dito sa ating camera performance ng Tecno Spark 6 Go. Ngayon, dito naman tayo of course sa iba pang parts ng ating Tecno Spark 6 Go. Dito sa right side ng ating phone ay ang kanyang lock button and of course ang volume buttons natin. Tapos dito naman sa babang part ng ating phone ay ang kanyang charging port at saka ang ating headphone jack. Take note lang guys na although na-release ang phone na to sa latter part ng 2020, gumagamit pa rin tayo ng micro USB. So kung medyo malaking concern yun, baka kailangan nyo pang pag-isipan kung ito
ito na nga ba ang phone na para sa inyo. Ngayon, para sa mga nagtataka nasaan ang SIM card tray natin para sa ating Tecno Spark 6 Go, medyo interesting ang ginawa ng phone na to. Kung saan na usually meron na tayong mga SIM card tray sa ating mga phones, dito guys, tinatanggal pa rin natin ang likod ng ating phone para makita ang SIM card slot natin. Medyo throwback siya guys para sa mga mas lumang phones natin. Hindi naman siya deal breaker para sa akin. Pero ayun, take note na lang din para hindi kayo magtaka bakit walang SIM card tray ang phone na to. Ang galing! Makikita nyo din of course guys sa likod ng phone natin ay ang kanyang battery kung saan naka-indicate dyan na meron tayong 5,000 mAh battery, which is enough na naman para sa isang budget phone. Again, nothing too impressive mula sa ating Tecno Spark 6 Go. Kapansin-pansin guys na wala din tayong speaker rails dito sa baba ng ating phone dahil yan ay situated naman dito sa kanyang likuran. Medyo interesting din yung ginawa ng Tecno sa positioning ng speakers natin para hindi natin siya ma-muffle every time na nag-game tayo. Pero yun nga lang, kapag nilapag mo siya sa inyong table, magte-tend din na mag-muffle ang sounds ninyo. So depende na lang sa inyo guys kung paano niyo gamitin ang inyong phones, kung makakatulong ba or hindi yung ganitong klase ng positioning. Of course, other than that guys, dun rin tayo sa specs ng ating phone. At para sa specs ng unit natin guys, yan ay naka MediaTek Helio A20 na chipset, 2GB of RAM, and then 32GB of internal storage. And of course guys, tinest out din natin for gaming ang phone na to at ito ang results na nakuha natin. I am the top student of the Academy after all. First blood. An ally has been an enemy has been slain. You have slain an enemy. Of the Academy after all. Has been destroyed. Initiate retreat. Initiate retreat. Enemy has been slain. Enemy has been slain. For the gaming test naman guys, ang masasabi ko dito sa phone na to, again, what you can expect from a budget phone. For me, hindi siya groundbreaking, especially para sa phone na na-release sa latter part nga ng 2020, kung saan marami na na-release sa earlier half ng 2020 na talagang halos same specs lang din mula sa ating Tecno Spark 6 Go. Masasabi ko guys na para sa gaming performance ng ating Tecno Spark 6 Go, hindi kayo makaka-expect dito ng talagang competitive gaming. Para talaga siya sa mga light gamers lang na hindi naghahanap ng sobrang matitinding performance, especially dahil budget phone nga ang pinag-uusapan natin. While playing guys, nakakaramdam ako ng mga lag, FPS drop, at saka medyo random ko yung bigat ng gameplay every time na naglalaro ako. Masasabi ko guys, again nga, na to be expected to mula sa isang budget phone. So if ever na naghahanap kayo ng mas high performance or high performing na mga gaming phones mula sa Tecno, medyo mas maigi na i-check out natin yung mas higher end pa nila na models katulad ng Tecno Pouvoir 4 Pro
Go, yung na-review ko dito sa channel ko last time. Pero of course, bago natin isipin ang mga bagay niyan, magkano nga ba ang ating Tecno Spark 6 Go? So para dito sa Pilipinas guys, available yan in 2 variants. Meron tayong 2GB RAM variant na nagkakahalagang 3,990 pesos. Tapos meron tayong 4GB RAM variant na nagkakahalaga naman na 5,490 pesos. At sa mga presyo na yun guys, masasabi ko ba na sulit ang ating Tecno Spark 6 Go? So ngayong early part ng 2021 guys, kung saan may mga ina-expect tayong phones na ilalabas na ngayong earlier half ng taon, masasabi ko na hindi gaanong kasulit na ang ating Tecno Spark 6 Go. Hindi masama ang phone na to guys, satisfactory naman ang performance natin sa gaming at saka okay din naman ang performance natin sa camera. Pero again nga, yung mga nakukuha natin na performance ay hindi groundbreaking para sa mga phones na nasa kanyang price range. To be honest guys, at this price range, medyo mahihirapan ang Tecno Spark 6 Go na mag-shine. Lalo na ngayong earlier half ng 2021 kung saan ang daming phones na lalabas pa at maraming phones na magkakaroon pa lalo ng mga kani-kanilang mga discount. If ever tatanungin nyo man ako kung ano ang mas prefer ko doon sa dalawang variant, kung sakaling decided nga kayo na kunin ang Tecno Spark 6 Go, mas pipiliin ko pa rin na kunin guys ang 4GB variant kahit mas mahal siya. Pagdating kasi guys sa mga mas bagong apps natin, of course mas matakaw na yan sa RAM, mas matakaw pa sa internal storage, so mas mahihirapan tayo in the long run kung sakaling doon tayo sa mas murang variant niya. However, if sakali man na kailangan natin ng budget phone na talagang gusto niya lang para pang text, pang tawag, at saka very light gaming, masabi ko na talagang okay pa rin ang ating 2GB variant kung saan na-deliver naman ito ang enough performance para sa mga bagay na kinakailangan talaga natin para sa ating mga phone. Para to dun sa mga hindi naghahanap ng mga sobrang tinding features, hindi kailangan sobrang ganda for gaming, hindi kailangan sobrang groundbreaking ng camera performance niya, isa talagang tunay na budget phone na babagay sa inyo ang Tecno Spark 6 Go. Para sa akin, isa itong budget phone. Nabibigay sa iyo ang pang-text, pang-tawag, onting panlaro, camera, yung mga necessity talaga na hinahanap mo sa isang phone at wala na talagang iba. Yun, wala na akong masabi pa. Anyway guys, yun na ang masasabi ko para sa ating Tecno Spark 6 Go. Hopefully man nakatulong tong video na to sa inyo na mapakita kung ito na nga ba ang phone na para sa inyo. Again, kung meron kayong mga questions, suggestions, at saka negative reactions mula sa ating video, of course, huwag kayong mahiya na mag-comment down below. At saka ngayon, syempre dun tayo sa comment section natin para i-check kung ano ang mga pinagsasabi nyo sa akin sa previous video ko. Ito mula kay Erwin Jason Vizcara, watching this using my OnePlus 8T, super sulit talaga. More power sa'yo, Kuya Alvin, more power din sa'yo. Erwin, dahil yes, super mag-enjoy ka talaga sa OnePlus 8T. Super na-enjoy ko talaga tong phone na to, design-wise. Para sa akin, isa talaga yung OnePlus sa may mas magagandang phone na nade-deliver every year. Pero hindi pa tayo titigil dyan kasi meron akong isa pang OnePlus phone review coming up, hopefully soon. Ang galing! Next naman ay kay Totokwa. Sabi niya, "Hi Alvin, I love your content and I'm trying to be a tech YouTuber myself. Any tips?" Ang tip lang na masasabi ko para sa mga aspiring YouTubers dyan, consistency is key. Also, ako, tinatry ko ulit maging consistent. Siyempre, napahaba-haba ang pahinga natin. Tapos, may mga bago tayong changes na kailangan yung abangan, of course, dito sa channel natin. Ayun yung main tip ko sa inyo. Another tip din, of course, research is key. Kailangan nyo mag-research muna paano talaga mag-YouTube bago nyo i-start. Mahirap naman na sasaba ka ng gera nang wala kang armas. Tip yan guys. Next naman kay Renew Rojas. Sabi niya, ayun tagal na din kita inaantay sa vlog mo bro. Yes, bro. Ayun, yes, Renew, thanks sa pag-antay sa vlog ko. Medyo natagalan tayo kasi napahaba-haba nga yung pahinga. Medyo marami akong pinaplano para sa inyo ngayong taon. At of course, abangan nyo yung mga next videos ko. Anyway guys, yun na ang aking review. Again, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, of course, mag-subscribe kayo by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!